Oh, good morning mga bossing. Ayan, may maagang dumating galing ng Nueva Vizcaya. Ayan, tingnan natin oh. Makina lang yung dala ni boss. Yan. Makina ng 155, maingay na rin, tapos umininom langis boss. Narawot ni langis. Kabro, good morning. Si bossing from Bayambang. Ayan, nagka-cup noodles na. Tapos anong problema nito boss? Pakondisyon lang. Pakondisyon. Napupuko ko yung kurinto na. Ay, sige. Badi makahata. Sige, double check tayo damdama boss. Atoy na tiga ko atoy, Isabelan sa ni bossing. Boss. Isabela, Ilocos Surgayam. Tumano nga oras biyahe boss? Hindi kami dito ko tayo busing 9:33. 9:33 tirabe. So, sinapot kami dito alas 2. Kung nagpakasta kami pa, nabayad kami dyan. Hindi kami nagbururay. Okay, ito galing pa ng Ilocos Sur mga kabro. Okay, update dito mamaya mga kabro. Ang layo ng pinanggalingan ni boss, Ilocos Sur. So, may dumating pa, may dalang bigas. Boss, kanina yung bigas, sa amin ba? Boss, pakinggan naman natin ko, andar natin motor mo. Makikita natin bagong parang malinis pa. Parang bagong overhaul pa. 0-0 yung gasket nyo. Okay. Ayun yung andar nya. Drive natin. Hindi naman siya ganong maingay mga kabro. Ang naalala kong problema nito, sabi ni boss, yung sa may transmission no. Ayun, sa primera, maugong, tapos ay pag pinipisil mo ng konti yung clutch, maingay. Ayo, ayun. Ayun, pag pinipisil ng konti yung clutch, may umiingay mga kabro. Double check natin tapos yung transmission niya. Boss, shoutout, baka shoutout mo boss. Taga Ilocos. Libdar Datoda. Ano na? Libdar Datoda. Libdar Datoda. Ayan, ito yung kanya mga kabro. Libdar Datoda. Bayan ng Tagudin, Ilocos Sur mga kabro. Maganda yun niya. Gwapo. Parang yung sidecar nung mga tiga San Juan La Union to Kamukha niya mga kabro. Shoutout sa mga tiga San Juan La Union. Yeah.